Bangus. Malaglag daw yung bra pagkausap siya. Pasaw. Masarap po. Ay, high blood. Mario Joseph. Ay, nakabili na ako ng ano, boneless. Tahong. Salmon. Siya sa masarap. Sap, sap. 280. Yun ang talakita ko. Laki. Pugita 140. Hasa-hasa 150. Oh. Dilis. Ano ba yan? Tambakol. Ang lalakang bangus oh. Lukan. All right. You know. Yan number 1 sa probinsya, yung mga daing. Oh, napakasarap sa almusal. With suka at sili. Yee!